an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Sino, subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta. Merkules. Today is
January 19, ba? Hoy, 19 19. na ngayon, no? January Ang dami 19. ang dami nang nawala sa January. Mamaya, February na yan. February na naman. Valentine's Day na yan. Ayun. Araw Mas, ng mga- mas mabilis ang usad ng panahon. Mas Oo nga eh. maganda yan. Araw ng mga puso. Ano? Araw ng mga puso. Ah, Ah. may Tsaka ang Valentine- February ngayon, 28 yata yun. 28 ba? O leap year? 28 pa lang. 28 ngayon. Walang leap year ngayon. Hindi leap year ngayon, ano? Di, kulang ang oras, kulang ang araw ng February. Ah. Yan talaga eh. Dinagdagan nga, iisa lang. Oo. Para maging 29. Pero, ito ang pinakakukunting araw, February. Yeah, mas no? maganda dyan dahil yung mga swelduhan, yung Oo, mga nagbibilang ng araw. Bawing buhay. No? Hindi gaya ng ibang buwan na 31 days, 30 days. Okay. Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mystery ang inyong lingkod. At ako naman po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Right. At ito po ang Pangasinan. Bilis, Bilis, kilos. kilos. Yan. Yun, At gaya po ng dating mga kaibigan, sa pamamagitan ng palatuntunan ito, ay hatid namin sa inyo ang mga napakahalagang mga bagay-bagay tungkol sa agrikultura at industriya sapagkat ang palatuntunan ito po ay handog ng SINAG, ang Samahang Industriya at Agrikultura. At kinukumusta po natin si Engineer Sendong So. Yes. Ano bang engineer si Sendong? Mechanical yan. Mechanical ba? Mechanical. Dapat alam mo, kung meron lang agricultural engineer, Agricultural bagay engineer. sa kanya oh. yun. Di ba mayroon yan noon? Hindi ko nga alam eh. Meron Kasi may noon civil, sa may may- mechanical, may electrical. Hindi, civil sa agricultural sa Muñoz. Meron ba? Engineering? Engineering. Meron pala eh. Oo. Pero, Pero mas kwan siya, mas maalam hinigitan siya niya sa- yung agriculturist ano. mas maalam siya kaysa yung mga... Na mas okay siya dahil unlike the secretary there. Hindi. ang daming nagko-contribute si Oo. Sendong, ano? Mm. Ito hindi naman sa tayo bumupuri sa kanya, kundi talagang katotohanan. Yeah. Hindi mo itatatwa na hindi naman siya inuutusan, voluntaryo sa kanya ang maglingkod sa agrikultura. Ano? Oo. Kung Sabi tutusin nga dapat milyonaryo yun hindi nagkikilos Oh, yeah, pero oo. gumagalaw pa rin. Ha? Gumagalaw pa At rin. saka talagang nagbibigay ng mga panibagong mga paraan sa agrikultura at industriya upang sa ganon magkaroon ng chance lalo ang Pilipino. Parang Siya- hobby na lang niya itong agrikultura. Oo nga eh. Agriculture. Oo, Pero pero magandang hobby yun. Ha? Oo. Ang daming nakikinabang, nalilibang siya. ang daming na Ayun. tutulungan at yan ay isang bagay na sana lahat ng mga Pilipinong mayayaman ganyan din. Ano? Oo. Sincere. Yes. Sincere talaga si Boss Sendong sa bagay na ito. Yeah. At sinisinagan niya ang sitwasyon ng agrikultura at industriya sa Pilipinas. At Yes. At isang ginagamit niya yung abono, no? Abono, yes. Oo. At ito, siya rin ang ating guest ngayon. Ganun. Okay. Guest at co-host. Ah, Marami tayong natutunan kahapon doon sa Ay, kanyang naku. farm. Sinabi mo ba, nakita ko yung mga kuneho. Hey. At speaking of rabbit, kuneho, oo. yung kapitbahay pala namin sa Barangay Mangin, nag-aalaga ng kuneho. Pero Oo. pampulutan. Sabi ko sa kanya, aba, may promise yung mga kuneho mo. Ako, Yeah. kung pwede lang, bigyan mo akong mag-asawa. Magpapasimula ako sa kanya. Si Sol, Ang ano? ganda Sol Maramba Karamat. Yes. Ang ganda ng mga rabbit ni Ay, dami pala. Sundo kahapon, no? Oo. At saka iba't ibang kulay din, ano? May gray, may brown, may white. Oo, nandun Ay, talaga. Yung mga dalawang binatilyo na kasama ko kahapon, Oo. nag-ano ng mga kuniho yun, ng rabbit eh. Iba palang rabbit. Sabi nila, iba itong alaga ni Sir, sabi nila. Oo. Saka ang dami, ano? Pati yung ano ba yun, yung lamb? Ano ba yun? Ano Carnero. Carnero, Tupa, yes, tupa. tupa. Oo. Biro mo yan. Pinicture nila tapos binida nila kagabi doon sa mga barkada nila. Wow. Mga naman. Ano? Pero sa pagkakataon ito mga kaibigan, mapalad tayo pagkat siya mismo, si Engineer Sendong So, makakapiling natin dito sa Pangasinan, Bilis Kilos. At siyempre, may mga tanong pong naipon para sa kanya na we're sure na kanyang masasagot ang mga ito ng buong authority, dahil authoritative siya talaga sa mga sinasabi oo. niya tungkol sa When it agrikultura. comes to agriculture at talaga, industriya. Oo.
Maalam talaga. Maalam siya. Oh, marami siyang alam dyan. Oo. Yan. No? Okay. Oo. At sa kung anong igsi ng kanyang apelyido, yun naman ang haba ng kanyang nalalaman sa agrikultura. No? Biro mo yan? Yes. Ay, nako po. Okay. So, let's begin. Okay na ba? Okay na ba, Nathaniel? Okay. Okay. So, narito po ang ating kasama ngayon nasa ating palatuntunan. Yeah. None other than the founding chairman ng Abono at siya rin po ang pangulo ng SINAG, Sinag. Engineer Rosendo So. Good morning, Engineer. Yeah, Action Re at Action Jess, magandang umaga at magandang umaga sa lahat. Yeah, okay. Okay? Okay. Yeah. Yung umaga kasing ganda. Ay, yung umaga ni Mang Ray, ni Idol Ray, kasing ganda ng umaga niya. Ay, nako. Talagang magandang umaga. At Action Jess, magandang umaga. Yes, kahapon nakita namin yung mga mga inaalaga nyo dun sa farm niya, no? Pero Grabe. nagka-interest ako hindi lang dun sa mga rabbit at dun sa tupa, dun sa hito, Sabi ko, mas maganda kasi paborito ko yung hito eh. Ganon. Okay. At naalala ko kagabi, yung hito, dahil yung balita ba naman mag-i-import daw tayo ng galunggong. Yun eh. Sabi ni Secretary Dar, kaya ako, Oo. ano kaya, bakit import ng import pati galunggong na frozen Oo nga naman. naiisipan Ang mahal-mahal ng galunggong ngayon. Sir, anong masasabi niyo dito sa panukala ni Secretary Dar na mag-import tayo ng galunggong ngayon? Galunggong. Alam mo, Action Jess and Jessie and of course Action Re, no? Maraming tayong inland fish, no? Nag-aalaga tayo ng bangos, nag-aalaga tayo ng tilapia, nag-aalaga tayo ng hito. Dapat yun ang direction ng DA, promote itong mga isda. And para at least yun ang dapat na direction ng DA. Yan. Kasi yung galunggong talagang mahal dahil kinukuha dun sa boundary, no? And ang inisip nila import. Hindi naman bumababa yung presyo nung ini-import yung galunggong. Di ba? Correct. Ganun pa rin. Kagaya ng karne, nung nag-import, hindi rin bumaba yung presyo ng karne. Kasi yung production dito natin sa local, mas malaki. So dapat tulungan na lang dito sa local industry na mag-arami pa. Yun ang dapat na solusyon ang direction. Hindi yung importation na iniisip ng ni Secretary, no? Nag-announce na naman yata mag-import yata ng 60,000 metric tons na Grabe. Hindi ito dahil daw naapektuhan dun sa Bisaya, no? Ang sabi ko nga yung naapektuhan yung nasa baybay, mas malapit sa baybay na tubig, no? Yun ang naapektuhan kasi yung mga fishing boat na maliliit. Lumalabas yan doon sa malapit na area. Pero yung galunggong, medyo mas malayong area yung kinukuha sa borders natin sa West Philippine Sea. So, hindi naman apektado yun, no? Dahil nasa dagat naman yun and pwede naman kumuha doon sa area na yun. So, hindi natin maintindihan bakit sinabi na magpapasok ng mga makarel na natin dapat mag-concentrate na lang sila sa Bangos, Pangasinan, di ba? Pwede yun. Yeah, right. Yun ang dapat na direksyon ng ating gobyerno. Okay, so yung galunggong kasi kung minsan 4 months fish din yun no? Oo. Talagang Doon noon, 4 months fish. Ngayon, pero mayaman naging mahal. fish na ngayon yan. Ay nako, Richmond. Nag-i-import na nga tayo mahal pa rin ang presyo ng galunggong.
Action Reach at Action Chess, no? Kung makikita mo yung galunggong naman, mas mahal pa sa mas mahal pa sa itong bangos, Oo. di ba? So, hindi na Foreman, hindi na ano yan. Hindi na yung kagaya dati na 80 ang galunggong. Wala na tayong makuha yan. O 65 na galunggong. So, dapat ang direction ng DA, yung para sa masa, etong mga tilapia. Kasi yun ang pinakamura eh. Di ba? Nasa 75, 85 ang out dun sa mga farm. So, umabot lang ng less than 100 ang bentahan. So, yun siguro ang i-promote nila kung tinatarget nila yung para sa masa. Di ba? Kaysa yung galunggong na talagang mahal ang galunggong. Di ba? Maski makita mo, mas mahal pa sa bangos eh. Yun, tama. Yeah, oo. Ay, grabe. And dapat yung thinking ng DA is magpalit, no? Na dahil yung galunggong mataas eh, mag-import sila. Pagtingin sila na alternative na pwedeng mas mura dito sa ating bansa na pwede naman mag-alaga itong mga local industry. Yeah, oo. Speaking of local industry, Kasendong, napansin namin na ikaw din ay nag-aalaga ng hito. Yeah. Pwede kayang alternative ito sa galunggong? Mas maganda. Ang hito, mas mura rin, no? Ang hito nasa lang. Ang bigayan nasa 90 to 100, tapos ang retail nasa 120 to 130. So, ito is isang magandang challenge ito sa Department of Agriculture. Dapat paramihin ito kasi dito kulang talaga, no? Sa atin dito lalawigan kumukuha pa tayo sa Bulacan. Sa atin nagpo-produce tayo pero hindi sapat pa rin magbigay kasi dahil kulang pa rin. So yun ang kailangan natin na mag-produce ng mas marami. So, pwedeng alternative pala ang hito, no? Yeah, oo. Okay. At saka marami namang isda ditong iba eh. Kung Saka bakit malinamnam to, masarap to. hito. Itong hito talaga. Pwede mong iprito, pwede mong ihaw. Yung mga iba pa nga dyan, ginagawa nilang sinigang. Lalo na yung may saba na saging. Uy. Oo, dyan sa barangay, sa mga sinasabing sa mga yung sa mga barangay, tuwing tag-ulan, ganyan, ang magandang delicacy nila. Yung sinigang na hito with saging, ganyan. O kung may nilalagyan nila ng konting yung bisukol o kaya alirag. Ano ba yun? Yung snail. Yun ang magandang delicacies dyan sa mga barangay, sa mga bukid, Mangre, ano? Okay. At ito pa nga, sigurado pa tayo na unlike itong ini-import natin frozen na fish na yan, hindi na sariwa. Ito, sariwang That's right. sariwa, oo. At nabanggit ka ni Kasendong noon na yung mga ini-import natin, baka sanhipan ng kung ano-anong sakit. Yeah. Dahil oo. lumalabas na baka reject sa bansang yun. Tapos dito itatapon, naku po, that's the risk, ano? So, mga ibang isda na na pwede pa kaysa yung galunggong naman palagi, ano? Oh, yes. Ay, naku po. Okay. At siyempre, bisitahin po natin mga kaibigan itong ilang mga tanong na lalo na itong isang ito. Ito ay galing sa Dasol, ano? Gasol. At basahin na lang po natin. Hindi po siya nagpakilala, kundi ang kanyang initial lang ay IR. Okay. I period, R period. At ang tanong niya ay ganito. Maganda po ang patakaran ni Engineer So sa industriya at agrikultura. Ako po ay involved sa negosyo ng asin. Hindi ba ito matutulungan din ni Kasendong sapagkat ang Pangasinan
ay hango sa asin, asinan. Oo. May suggestion ba sila upang sa ganoon kami naman ay makaangat pa sa aming livelihood na asinan. Yeah, siguro yung susunod na natin hakbang is dapat mag-produce tayo ng tayo rito, yung iodine salt, no? Para ma-process ito dahil yung nakikita natin na nasa market maraming imported pa rin. So Ayun. kailangan siguro yun ang isang gawin natin and maghingi tayo ng budget sa gobyerno para mag-produce tayo ng itong iodine salt. Kasi yung sa ngayon ang gumagamit ng asin is yung mga feed miller, buibili yan, no? Hinahalo sa feeds yan. Ito mga hog raiser, mga poultry raiser, and yung sa coconut natin. Yung coconut kasi yung mga inland coconut, kailangan ng salt eh. So kaya naglalagay sila, no, pero hindi ganun kalaki. I think PCA yon malaking bumili ng salt, pero kaya may dito sa atin lugar may proposal, no, may ilalagay na isang plant seedling plant ng coconut dito sa Rosales. Ito is parang i-cover yung region 1, 2, 3. Ito yung parang seed bank na gagawin. Malaking bagay ito, no? Tulong ito sa I think yung mga coconut, kung dito tayo mag-produce, yun, kukuha ng asin. Kailangan natin yan. So malaking tulong yan sa ating industriya. Kasi siyempre ito kung maging seed bank dito dito sa Pangasinan and may lagay dito sa Rosales, malaking malaking tulong ito sa atin magsasaka. And yung coconut natin, hindi na tayo kukuha sa kinukuha pa natin sa Davao no? Yung mga coconut. So kung dito ang dito tayo nag-produce, kasi may tissue na sila ngayon sa coconut, no? Gumagawa sila ng yung production galing sa tissue ng coconut. So kung ito magawa natin dito sa ating lalawigan, malaking bagay ito, tulong sa mga nag-aasin. Yan ang nakikita natin, yung dalawang isang processing siguro, no? Isang processing na planta para tayong mag-produce and tayo magbigay dun sa mga supermarket. Yun ang isang Secondly, yung coconut, kung malagay natin yung etong seed bank para sa region 1, 2, 3 dito sa ating lalawigan, hindi na tayo kailangan kumuha sa Davao or other places sa Mindanao. Yun ang nakikita natin. Ayun. So yan, So yung nagtanong kanina, at least sinagot ni Kasendong yung tanong mo at very authoritative ang kanyang sagot. Palagay ko siguro you can get in touch with him upang sa ganon, itong asin nga, nasabi mo nga, ang Pangasinan galing sa asinan, mabigyan ng tsansa na ito ay lumago. Umangat ng konti, no? That's right. At sa Dasol yan. Dasol, maraming asin dyan. Oo daw, asin. Asin. Asinan. At sabi ng mga iba hanggang ganun lang ba na tinatakal? Kaya not make it as yung mga iba iodized salt para pwedeng i-import. Ganon. Okay, mga kaibigan, natapos po ang unang bahagi, unang 30-minute portion ng ating show, Pangasinan Bilis Kilos, pero meron pa tayong natitirang isang buong oras, at babalik kami mamaya sa iba pang mga pagtatanong at iba pang mga pagpapaliwanag tungkol sa agrikultura at industriya. Babalik po kami.
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. At ang oras sa Pangasinan Bilis Kilos sa Action Radio. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura.
Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Okay mga kaibigan, nagbabalik po tayo. Ito pa rin ang second 30-minute portion ng ating Pangasinan Bilis Kilos. Okay. Action Luis Fernandez Fortaleza, Nelson Seri, ang inyong lingkod. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Sa ating master control, si Nathaniel Nathaniel. Overo. Okay. At sa ating kasama ngayon, walang iba. Kanina pa natin napapakinggan at talagang makikita nyo talaga very authoritative rin ang sinasabi sa mga topic na ating tinatanong. Yan po walang iba kung si Engineer Rosendo Rosendo. At dapat hindi na ito agricultural engineer. Bagay na bagay. Yes. Kasi Maalam talaga sa agrikultura. Okay, so let's continue. Jesse. Yes, kanina yung sinasabi mo about this asin yung iba namang sektor sa agrikultura ay dito sa Pangasinan. Yun nga napag-uusapan yung asin dahil alam naman natin na napakalawak ng asinan dito sa Western Pangasinan. Dasul. Dasul engineer sa Dasul. Ewan ko kung engaged diyan si Mayor Nakar. Yung dating Liga President ng Mayor's League, At kumusta na po ang industriya ng asin dyan? Yung hinaing nila na at least maging dekalidad na yung asin ngayon na hindi lang tinatakal, kundi may pinapackage na, kumusta na po, engineer? May alam ba kayo dyan sa asinan dyan, sa karting yan? May engineer, may samahan ba ang asin? Mga tagagawa ng asin dito sa Sinag, wala? So far wala pa Pero dati nakabili ako kay Vice Mayor Sadong diyan sa Dasol ng asin. Sinuplayan natin hog racer nung malawak pa yung hog racer pero ngayon nabawasan yung hog industry. Pero yun, alam ko may maraming asin diyan sa Dasol dahil nakabili ako diyan Vice Mayor Sadong. And I think si Mayor din, kaibigan natin si Mayor, may mga asinan din dyan sa Dasol na kaibigan niya. And nakikita natin, ito isang, siguro, ito ang isang magandang pwede natin isulong, yung magawa ng factory ng iodized salt para at least maka-supply sa mga grocery. Kasi supermarket kailangan yan. And mostly kasi yung nasa Metro Manila, hindi na yung asin na dati kasi tayo di ba yung asin yun ang hinahalo natin up to now dito sa atin. Pero sila
gumagamit ng iodized salt. Kaya ito ay isang pwedeng gawin, no, dito sa ating lalawigan para at least tulong dun sa nagpo-produce ng asin. Alam mo ano ang ginagawa nila is nag-iimbak sila, no, kung hindi rainy season, kagaya ngayon up to May. Kasi pag tag-ulan na, medyo mahihirapan ka kumuha, di ba? So yun ang negosyo dun sa area ng marami sa Western Pangasinan, yung asinan. So dapat siguro ito ang isang tutukan natin. Etong i-announce ko na rin na Action Ray tsaka Action Jesse, no, yung etong February gagawa tayo ng programa na with mga munisipyo. Yung ito naman is yung mga vegetable. Kasi ang vegetable is around 40 days to 55 days pwede ka na mag-harvest. So short term. So yung mga hindi nakatanim ng crop ng palay, hindi nakatanim ng itong corn, siguro pwedeng ipasok naman itong mga gulay. At least short term ito para at least makatulong dito sa atin pagkain local. And kung mag-produce tayo ng mga local vegetable, mas madaling anihin yun before na rainy season. At ito is yung area is hindi ganun kalaki, madaling i-manage. So yun ang gusto natin i-promote itong first week of February paakyat ng March. Mabilis pa lang vegetables, hanggang 55 days lang, mahigit isang buwan lang, pwede na. Higit isang buwan. Okay. Kaya nga, magandang magtanim ng mga ganyang crops, no? Itong si Rafael naman, may comment, Engineer So, no? At basahin ko na lang uli. Actually, the other day pa ito, ngayon lang natin mababasa. At ganito ang kanyang sinabi, marami naman pong regulasyon at proseso na ginagawa ang mga government agencies gaya ng Department of Agriculture at ang Bureau of Customs. Subalit, ang nakikita natin, parang ang napoprotektahan ang foreign interest at hindi ng interest ng mga Filipino producers. Ang diferensya po ba dito, Engineer So, ay yung mga taong inilalagak sa mga opisinang yan, kaya nagkakaganito? Alam mo, Action Ray, talagang palagi, kinukulit natin ang government para at least maging stricto yung pagpasok ng mga produkto ng agrikultura. Every time na kinukulit natin sila sa mga radio, sa Senado, sa Kongreso, ayun, nag-hate sila. Pero kung huminto tayo, umpisa na naman yung maligayang araw nila. Ay, nako. So, kaya kung pwede, araw-araw natin sila kulitin para matandaan nila na nagbabantay tayo na yung smuggle na pumapasok hindi basta-basta na ipapasok. And hinintay pa rin natin yung hearing, yung Senate Sehul, yung continuous ng hearing. Baka next week kasi naka-close down ang Senado sa ngayon, dahil sa COVID. Maraming mga empleyado na COVID. So, hinintay pa rin natin yung continue ng hearing para at least mabuksan itong mga taga-custom bakit nakakalusot. And kung ilan na na-file na case gusto natin malaman sa Department of Justice and Bureau of Customs, kung ilan nang nakasong na-file para at least makulong yung mga
nagpasok ng illegally, no? Kailangan masampulan nito para matakot. Mabagal mag-aksyon ang DOJ, no? Doon sa loob ng custom, I think for the past few days may pinapatay, di ba? Yeah. May mga custom na empleyado na may pumapatay. So hindi natin alam kung related ito sa smuggling. Tama. Yun ang gusto natin malaman din, bakit may mga target na, kasi yung mga na-mention na pangalan yata dati ni Presidente, yung mga nasa hot seat, may nananib yung buhay yata nila or what, hindi natin alam pero for the past days, di ba, may nakita tayo sa TV na binaril yung mga custom employees. So hindi natin alam kung involved ito sa smuggling. Ay, nako. So, talaga, no? At siyempre, ito pang comment ng isa, napakaigsing comment niya. Sir, totoo po yun, pinapatay ng smuggling ang local industries natin. Kaya, the action should be made now. Kunto, capital letters yung mga now. Okay? Yeah, magulat ka, Action Re, tsaka Action Jesse, no? Na yung pagpasok ng bigas, no? Almost 3 million ang record ng custom na pumasok ng bigas itong 2021. Pero sa record ng United Nations Comtrade Record, yung sa chinek natin, almost 3.2 naman. No. So may 200,000 last year, may 300,000 na smuggled. This year, may 200,000 na smuggled metric ton. So, grabe. Equivalent to 4 million na kaban yun. No? So, last year, 6 million na kaban. So, for the past 2 years, mga 10 million kaban ang pasok na smuggled. So, ito is nakakataka na bakit smuggled na bigas nakapasok pa rin up to now. Ilang gulay, hindi lang itong karne ng baboy, karne ng manok. So may problema, no? Yung control ng yung nasa batas na kailangan implement yung RA 10611, yung Food Safety Act. Yun pa rin tinututukan natin dahil dapat nandyan ang quarantine, tsaka ang tao ng Department of Agriculture, tsaka custom para before na ilabas sa port of arrival, check na lahat. Yun ang dapat na tutukan talaga. Yun. Yeah. Sinasabi naman dito sa ating text, sabi nila, ang importation daw ay pakana para mailusot ang mga ilang smuggled na gustong ipuslit dito sa ating bansa. Anong sa inyo dito, sir? Yeah. Smuggling daw ay kaakibat ng importation. Yun ang talagang nangyayari, no? Makita naman natin nila kung lalong tumataas yung import, lalong lumalaki yung smuggled na pumapasok pa rin. So, kaya yung border control kailangan natin bantayan, no? And kailangan sampahan ng kaso yung mga nahuli para at least matakot sila. Up to now, mabagal yung action. So, yun ang gusto natin mabantayan, no? Para at least tingnan natin yung sa susunod na hearing kung masabi yung mga pangalan. Nasa sarado na yung mga listing na yung mga na-file and yung hindi pa na-file, yung nabinbin sa DOJ, dapat malaman natin. Yan. Okay.
Okay, ito naman, hindi related sa produkto, pero... Ay, teka, sige. may pahabol dito. Sige. Nung bang nagkaroon ng hearing on smuggling of agricultural products, may ano bang nangyari noon? May kinahinatnan ba? Sabi dito. Yes, sana magkakaroon ng hearing last 2 weeks ago, no? Hindi natuloy. Yun, sinabit natin yung mga smuggled item na pumasok compare sa United Nations Concrete Record. Yun sana na ma-discuss dun sa hearing, pero hindi na discuss dahil hindi natuloy yung hearing. So sa tingin natin yung next hearing may at least may kopya na sila. Sinabit na natin yung record para at least ma-review, no? And ma-review rin ng custom. Magbigay sila ng datos and magbigay din ng DA ng datos para at least ma-reconcile kung saan nangyari yung mga smuggled na vegetable. Bakit yung 12 million kilos na carrots may record ang United Nations Comtrade? Bakit yung DA tsaka ang custom walang record? So yun ang nakakataka. 12 million kilos yan, hindi naman pwedeng isakay sa bangka yan, no? Malaking kargamento yan. So dapat doon sa next hearing malaman natin kung anong nangyari ba doon sa inspection doon sa pagdating ng mga kargamento natin. Let me see. Okay. Okay. At ito pa naman ay tanong ng isang magsasaka mismo. Sabi niya, ako po'y magsasaka dito sa 5th District. Saan ba yung 5th? Doon, sa Eastern. Eastern, oo. At ang problema ko, sir, ay hindi ko makumbinsi ang dalawa kong anak na binata na magsakang katulad ko. Ipinipilit nilang ang kurso nila ay teaching o kaya ay law pa nga. May alam ba kayong argumento para makumbinsi ko silang manatili sa agrikultura sa aming lugar? Ito po ay totoo pa rin sa ibang mga magulang na kababayan namin dito sa barangay. Wow. Naghanap ng paraan. Actually, di ba, nakita, I think si si Action Jesse, nakita niya yung yung fish pond na ginawa natin, na yung 2,000 square meter by solar, no? May solar panel tayo, tapos pinapump yung tubig. And yung remaining 8,000 square meter palay pa rin. So dapat yung mga kabataan mapakita dapat sila ang mag-aksyon dun sa mga lupa nila. Mag-alternative, no? Hindi lahat palay ang tamnan. Mag-ano sila ng isda, no? Tilapia or itong hito. And maggawa sila ng impounding para yung tubig ang magsusupply doon sa palay, doon sa area ng palay. So parang yung tubig mo sa palay is libre na, no? Dahil galing doon sa fish pond mo. So yun ang sigurong pwedeng gawin ng ating mga kabataan para at least ma-upgrade, no, yung mga farm and matulungan ang ating mga parents. And maraming technology naman pwedeng tingnan dun sa social media ngayon, no? And mga YouTube and others para at least ma-upgrade yung mga planting system para matulungan yung mga parents na kagaya rin yung sa akin yung 2,000 square meter and 1 hectares na lot kumikita ko na doon sa fish pond ko 100,000, doon sa taniman 30,000 lang. So makaka 130,000 ka per harvest, diba? Yung
palay at yung isda. So, malaki yun compare sa 1 hectare na makukuha mo ng 30 to 40,000 lang. Ito, may neto kang aabot ka ng 130,000 sa isang harvest. So, di ba? So dapat yung mga kabataan ang mag-encourage dun sa mga tatay nila na gano'n na gawin natin para at least lumaki yung income dun sa mga taniman. Yun ang nakikita natin. Ayun, thank you very much, Engineer Sendong. Pero may follow-up itong isa from 6412 at from F. De Vera, sabi niya. At Sir Sendong, may mga agricultural schools naman tayong marami. Mukha yatang hindi nila nakakayang kumbinsihin ang mga kabataan na mag-aral sa kanila. At isa pa po, Sir Sendong, may mga scholarships nga, pero bihirang-bihira ang agricultural scholarships, kundi mga academic ang nangyayari. Wala bang paraan para sa ganon? Magbigay naman tayo ng scholarship sa mga nagnanais maging farmers? Yun po ang aking tanong. May tayo, no? May pondo ang national government and linagay dun sa Pangasinan State University. And nakakuha rin ang abono ng budget para sa scholarship sa mga, lalo na sa mga gustong interesado sa agriculture. So contact lang siguro tayo para at least matulungan sila. And para at least may ganyo sila mag-ano ng agriculture. Maraming maraming kailangan na bet dito sa ating bansa. Kung tutuusin kailangan natin ito, no? Dahil lahat na farm kailangan yan. Lahat na ito sa mga animal industry, yung mga gumagawa ng feeds, kailangan yan. So kailangan natin ng maraming bet talaga na pwedeng makatulong. And yung isang sinusulong natin na batas din is mabigyan ng pondo, no? Yung mga nasa pa lang may file kasi ang abono party list sa Congress na bigyan ng budget sana yung mga agriculturist dun sa mga munisipyo. So yun ang titingnan natin kung mahabol itong Congress, no? And papasa na siguro ito sa Kongreso, sa House, no? Pero sa Senado babantayan din natin, tutulak natin para kasi may pasa ito para mahabol dito sa itong taon or itong remaining na buwan para mahabol itong batas na ito. Ayan. Hopefully, mahabol nga, no? Dahil talagang malaking bagay yan para sa agrikultura sa ating bansa. Bueno, mga kaibigan, natapos po tayo sa isang oras at meron pa tayong natitirang 30 minutes mamaya para pa rin sa pagsama natin kay Engineer Rosendo Sendongso ng abono at sinag. Babalik po kami muli. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law,
sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Syempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort.
sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. Bilis, kilos! At siyempre, ako pa rin ang inyong lingkod, Action Ray Fernandez Ortalesa alias Mr. Ray. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. At sa ating magpapatuloy, inulit po namin si Engineer Rosendo Sendong Oso, ang ating kasama ngayon. At gaya po ng aming nabanggit kanina, marami na po tayong topics na napakinggan. Yung last na nagtanong pala, thank you very much, sir, sa sagot ni Engineer. Yeah. God bless, sabi niya. Okay. That is about mga eskwelahan, ano? Yan, oh. Ito kasi related to eh. Oh, sige. Bakit karamihan sa mga estudyante ng farmers o agriculture ay nagpupunta pa ng Central Luzon State University sa Nueva Ecija to siguro. Bakit dito sa Pangasinan hindi gaanong pinupuntahan o kaya pinag-aaralan ng mga estudyanteng
gustong kumuha ng agrikultura. Bakit sa Nueva Ecija pa? Kaya tuloy, kukunti ang kumukuha ng agriculture. Engineer. Yung, tama, PSU nga eh. Agriculture yung sa Santa Maria, di ba? Oo, PSU. Oo. Pero bakit daw Nueva Ayun. Ecija pa? Anong, Oo nga. anong masasabi nyo rito, Engineer? This is from Yeah, Mhm. Action Jesse, no? Tsaka Action Re. Bali ano maniwala ba kayo kami nag-ano kami no sadya kami nag-aral pa sa Santa Maria. Siguro mga 12 years ago sinamahan natin yung mga dealer ng mga outlet ng nagbebenta ng feeds, saka yung mga nagbebenta ng pataba na mag-aral ng umabot kami ng mga 2 months short course, no? Para at least matuto rin dun sa may diyan, may agricultural area tayo sa Santa Maria. May training doon. So pwede doon sa Santa Maria, no? So baka hindi alam ng mga iba na may lugar tayo doon sa Santa Maria. And I think doon sa Western Pangasinan meron. Sa Infanta meron. Sa Infanta. PSU Infanta. Agriculture siya. So meron naman tayo rito sa ating lalawigan. Siguro yun ang kailangan malaman ng mga gusto mag-aral ng agriculture na meron dito sa Santa Maria. And maganda rin yung mga professor doon, marami kang matututo. And ito is makakatulong talaga sa mga kabataan. Ang importante, alam mo, Action Re tsaka Action Jesse, ako naman hindi ako agriculturist or ako civil engineer ako pero siyempre gusto natin tulungan ang ating mga magsasaka. Kung tutulong ka tapos wala ka naman doon sa field ng agriculture, dapat malaman mo kung anong situation Kaya may alaga akong manok, may poultry ako na layer, di ba? And dapat pumasok ka talaga and malaman kung anong problema. And at least kung magsasalita ka, may knowledge and kung anong sitwasyon, no? Kung bagsak ang presyo ng itlog, alam ko rin dahil may layer din ako, di ba? So dapat maingganyo yung mga kabataan na magpasok sa agriculture. And sa ngayon kung equal playing field with other countries, sa tingin ko naman nakakalaban tayo. Ang problema kasi sa ibang bansa malaki ang subsidy ng other countries sa mga magsasaka nila. Yung US nga kung nakita natin sa mga news, sinasabi ng mga magsasaka doon hindi naman natin yung kailangan ng pera pero dinideposit sa account nila. So doon kasi talagang tinututukan yung ng mga ibang bansa yung pagtulong dun sa mga magsasaka. Kaya dito malaking bagay yung itong nagawa na rice tarification na yung pondo ng bigas na import mapupunta dun sa mga magsasaka. Itong taon, di ba, may additional 5,000 na naperma na ng presidente. Na kasi outside dun sa 10 billion, may mga nakolekta na yung first year may 13 billion, no? So yung 3 billion, tsaka yung last year another 4 billion yata na nakolekta. Last year 7 billion yung additional na kolekta. So yung 7 billion na yan, ibibigay yun sa magsasaka 5,000 each. Yung mga nagtatanim ng
palay, no? So, yun, malaking bagay, malaking tulong yun. So, dapat lahat na sector may ganun na pondo, no? Kaya yung sa livestock and poultry, may batas na sinusulong ngayon para at least yung makolekta dun sa buwis, may bibigay din dun sa livestock and poultry. And kahapon na kasi ako ang nagre-review dun sa mga tariff eh. Nakita ko na pwede tayong kumuha sa Cara beef, no? And yung sa etong karne ng baka na pinapasok natin na imported, and yung gatas. Kasi doon sa last hearing, naghahanap tayo ng pondo para lumaki yung pondo. Hindi nila na-include yung tariff ng beef, tsaka itong tariff line ng beef kasi yung 0201 and 0202. Doon sa briefing hindi ito kasama, no? So kahapon nakita ko na pwede nating kunin yan. Almost ang collection ng yung beef tsaka itong milk, no? Mga skim milk na pumapasok. Umabot ng 1.8 bilyones. Last year, umabot ng 1.8 bilyones. So kung yun isama, no? Doon sa pondo na tina-target natin, yung mechanically deboned chicken, yung MDF, gusto natin pagkatapos ng executive order na ginawa ni Presidente, yung 1, 2, 3, ibalik din sa 40%. So, yun, almost 7 billion ang pwedeng makolekta. Malaki. Yung MDF. So itong total na nakikita natin kung maging mabalik dun sa tariff, malaking bagay ito, no? And matulungan itong mga nasa livestock and poultry and yung mga nagmamais na magsasaka. Ayan. So maganda yan. Related po ang tanong na ito. Nagtatanong po si 4421 at ang tanong niya, Sir Sendongso, benefited po ba ang Pangasinan farmers doon sa Cash Assistance to Filipino Farmers Act na pinirmahan kamakailan lang? Paano po mag-avail kami dito, sir? Automatic dapat yan, no? Yung nagtanim kung nakakuha sila ng hybrid or inbreed, automatic kasama sila dapat. So, yung less than 2 hectares, kung pwede ma-check sa municipal agriculturist, kung nalista sila. Kung nakakuha sila ng seeds and yung subsidy ng pataba, dapat kasama rin dito sa programa. Ito is yung last planting season, dapat kasama na rin sila dun sa bibigay na incentive, no? Na cash. Ito is cash na ibibigay. Ayun. So dapat bantayan natin ito dahil cash na directly magpupunta sa magsasaka. So i-report na lang dito sa inyo kung hindi nakatanggap. So para ma-imbestiga natin bakit hindi natanggap ng magsasaka yung mga pera na ganun, no? Na dapat mapunta sa kanila. Yung bang batas na yan, Engineer So, yung ba yung panukala ni Senator Cynthia Villar? Yung ba yun? Ito is bagong executive order na pinirmahan ni Presidente. So, ito is sa loob ng price tarification law. Yung pinost natin yan sa Kongreso and sa Senado is si Senator Cynthia Villar ang gumawa ito, nag-sponsor para may pasa itong batas. And sa tingin natin ito nakatulong, no? Kasi yung seeds ngayon, seeds ngayon, alam ba ninyo, Action 3 at Action Jesse na
na ang seeds hindi na binibili. Mm. Ito, dahil dun sa pondo na yan, Wow. doon galing yung seeds fund, no? And yung itong ibibigay yun, additional yun dun sa seeds. Kasi yung sa batas is yung 10 billion pesos na yan, yung 5 billion, pupunta sa mga equipment, yung mga harvester, mga rotor, mga yan. No? Yun ang 5 billion. Yes, allocation yan. Yearly, yearly may allocation yan. So kung this year hindi makuha yung mga ibang cooperative or group of farmers, next year magbibigay naman. Yearly naman yan. So yung 3 billion naman sa seeds yan, ibig sabihin, ibibigay yung seeds sa magsasakayan. So dapat ang sinasabi natin, yung itong field rice, mag-produce ng mas magandang seeds para yung mga seed grower mag-produce ng mas magandang seeds, di ba? Yeah. Para itong mga kung maganda yung seeds ng seed grower, yung farmers na nakabigay ng itong mga binhi, gaganda yung production. Yun ang binabantayan natin kung kamusta na yun. Kasi 3 bilyones yun yung pondo na yan. Dapat gumanda yung production natin. No? And yung remaining 1 billion sa land bank pumunta para sa pautang naman ito. No? Yung 1 billion naman, yung 1 billion is para sa training. Kung yung mga gusto mag-training sa TESDA, gusto mag-training sa yung sa ATI, pwedeng gamitin yung pondo niya. So ito is itong pondo na ito para sa rice farmers lang ito. And ngayon gusto natin itong bagong batas na para sa ginagawa, no, para sa livestock and poultry, mapupunta naman yung pondo sa livestock and poultry. Ito nakita natin malaking tulong ito sa magsasaka kung Correct. yung pagpasok na bigas na may taripa mapupunta sa sektor ng involved ng agriculture, malaking tulong yun. Additional fund ito dun sa regular fund na nakukuha ng DA. Okay, well said, Engineer Sendong So, no? At naway nasagot ng malinaw ang mga tanong na yun. Ito isa namang katanungan, sir, na natawa ko rito Sir Sendong, ang abono po is represented by Congressman Conrad Estrella the third, 1, 2, 3. Bakit hindi pa namin siya naririnig sa program na ito? Si Congressman very busy siya sa sa Kongreso na pinapasok yung mga gusto natin na batas. And umiikot din siya dahil nakita naman natin na yung hospital dito sa Rosales yung itong regional hospital na tinayo, ito is makakatulong yan sa ating lalawigan, yung mga pasyente dito sa ating lalawigan. So medyo sa ngayon is busy sila yung sa Kongreso na pinapasa yung mga batas na gusto natin. Nakatutok sila doon para at least maging batas yung pinupush natin. Kung hindi sila nakatutok sa Kongreso, mahirap yan. Maski paano tayo magsalita rito, pero hindi naman papasa yung batas. Malaking problema yun. Diba? So kailangan natin, kailangan kasi natin ang mga congressman na natulungan tayo dun sa
Kongreso and tutukan yung mga batas na gusto natin ipasa. Well, at any rate, baka sa hinaharap, pwede natin siya makasama, no, Engineer? Yeah, of course. Magre-recess na sila mga 10 days from now. Yan, okay. So Okay. yun, may oras na yan para at least makaano dito sa mga radio station. Okay, at maganda naman po dahil yun nga, yung isa sa mga tinanong nung minsang press conference ay kung ano na ang mga introduce na batas ng abono sa Kongreso. At I remember Congressman Estrella saying na ipapaalam niya na dahil marami na raw naisampa na mga batas at approve ng iba na galing sa abono. I think that's right, Engineer. Yeah, oo. Kailangan natin ito, no? Kailangan natin tutukan kasi alam mo sa Kongreso at sa Senado, mahirap yan. Dapat bantayan talaga, no? Maraming proposed na batas. Pero dapat pumasa ito para maging batas, di ba? Marami kang in-sponsor, siguro in-sponsor mo, umaabot na yung ano yan. Baka may 50 to 60. Pero yung importante, yung papasa So dapat tukan mo talaga kung dipensahan mo doon sa Kongreso. And makausap yung mga senator din kung yung mga ginagawa nito is para at least matulungan yung mga magsasaka. Kaya dapat tutok talaga, no, sa Kongreso at Senado. Maraming sa isang taon siguro may 1,000 na bill ang pinapasa ay inaano ng mga congressman and mga senator, pero ang pumapasa mga 100 lang. So less than 10% ang pumapasa naman. Ayun. Okay. Anyway, asahan po natin yan. Sabi ni Gino Sendong, so one of these days siguro ay makakapiling si Conrad. Silang dalawa ni Engineer Sendong. Ano? Yes, Any other question, Jesse? Sa susunod na pag-ano natin, marami itong mga tanong dito nakailera. Pero I think kulang tayo sa oras. We don't have the luxury of time anymore. Next Wednesday. Yeah, tama. Nakakuan ito, mga 6 pa ito Yun nga, may 2 pa ako rito. Okay, so anything else you would like to add, Engineer So, bago tayo magpaalam? Yeah, tutukan natin, no? Lalo ngayon, gusto naman mag-import ng isda. Ang rason is tinamaan ang Bisaya. Kaya magpapasok ng kailangan mag-import ng isda. Ang tanong ko nga is tinanong ako, sabi ko, bakit ba yung typhoon ba tinamaan yung mga nasa dagat? Hindi naman tinamaan yung nasa dagat. Diba? So yung isda naman sa tingin ko yung mackerel. Kaya nga mag-import. Layo yan yung sa baybayan ng ating mga area. So hindi naman tinamaan mga yon, no? So bakit ang rason nila is dahil tinamaan yung Bisaya kaya mag-import. So mali yung yun sinasabi nila. Mostly ang kailangan natin doon sa mga fisher post doon is bangka, no? Bangka. Yung bangka naman hindi naman lumalayo doon sa West Philippine Sea yung iba, no? So siguro yun ang priority dapat ng government na ibigay. Yun. Hindi yung importation dahil yung isda naman dito sa Luzon, hindi naman galing sa Visaya, Mindanao. Diba? Dito lang sa atin yun. Okay, so there you have it mga kaibigan. Isa pang edisyon ng Pangasinan Bilis Kilos. At ang inyong lingkod. Nagpapaalam, Ray Fernandez Ortalesa alias Mr. Ray. At ako naman po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. That's right. And sa ating Master Control, Nathaniel Hovero. At ang ating naging guest ngayon ay walang iba kundi si Engineer Rosendo Sendong Oso. Hanggang sa muli mga kaibigan, have a good nice day.
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City.